The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggy's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng Pinoy street food. Meron po tayong tempura po, tapos fishball, may kwekkwek po tayo, tapos ito po meatballs. Tapos yung sausawan po natin nandito po. Tapos yung drinks po natin, lemon green tea po. Before tayo kakain, i-bless mo natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po, tempura po. Sa lahat po nag-crave po ng street food, kain po. Oh. Ngayon, tikman natin yung fishball. Grabe. Ito po siya, para siyang fishball, pero meatballs po siya. Same lang yung po. Quick. Kain po. So, kurang side kayo dito.
Nakita nila na wala. May nag-crave po. Ayaw lang magpakita sa camera. Hmm. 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 Ganahan siya sa Hmm. pig. Hmm. Hmm. Dapat nga isuka mo lagi.
Mm. May nakikikain po habang nagmumukbang po ako, kaya yung iba, binibigay ko pa sa kanya. Kasi po, bigay ko pa sa kanya. Sobrang busog na po sa akin. Last ko na po to. Last ko na po to kasi sobrang busog na ako. Hmm. Oh. Hmm. Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa laging andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Sa lagi po nagsishare po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine, thank you so much po sa support at saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco at saka Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, G Mansog Channel, Nanay Madselen, sa Super Kaawaw po, Roam 21 Saudi Vlog, Kusina Bicolana, at saka April ASMR channel. Sa Hibigating Team po, Sisi Koy Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po, pakilike at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chats Vlog po, pakilike at subscribe po. Trisha Vlog po, pakilike at subscribe din po. Babes TV po, pakilike at subscribe din po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, pakilike at subscribe po. Maggy's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.